Guys, ito yung una kong video para mag-workout sit, program sit. Guys, ito na. Guys, taksi ko lang. Ito na nagpapakita ko sa inyo yung split paano siya gagamitin guys. Nalukan pa ako sa kanila para video. Tinatakpan pa namin yung bintana kasi na-reflex sit sa inyo daw. Hindi mo tayo makikita yung sit kung paano magkakamaan guys. So guys, kapatid ako tawagin itong nila to tik-tik. Ayan ha. Sorry guys. Ayan. Sa naman ko nito sa gym na nagbibideo. Siya na nagbibideo sa akin. Alright guys, hello. Tapos na ako mag-gym. Pauwi na ako. Ayan. Ito yung body tie. Yung isa, nandun pala sa loob. Nag-CCR muna. So guys, ito yung mga gamit sila dito. Ayan, mga kasama ko dyan, nag-gym. Ayan.
lang, video. Kaya yung kasama ko, nag-video sila, yan o. Yan guys, kung dito sa gamit dito, may pang-game. Yan sila o. Mga bata pa. Malayo pa mararating dito, malalakas pa ito sila. Ayan o. Ayan isa, sa sipag-sipag o. Yung mga kaklase ko dyan! Oh. Yan. Bigyan na natin ko dyan! Nakakatuwa. Yan guys. Okay. Dito po tayo. So guys, kung kayo mag-gym, pwede na kayo dito. Ang ganda po ng view sa labas. Ito magpapahangin. Ito yung ito yung by stick. Okay, ito yung mga dumbbell guys. Pili ka lang kung anong piliin mo dyan. Kaya mo lang buhatin. Yan, mga gamit, mga dumbbell. Ito yung instructor guys sa gym. Jump Fitness Gym. Yan, kung pwede kayo mag-gym dito. Kahit linggo, wala nga namang pinipiling araw, no? Open lahat. Kahit linggo, or ano. Hapon, hanggang alas 10 lang ng gabi. Alas 10 ba? Alas 10? Alas 6. Sa panahon pala natin ngayon guys, sa panahon natin ng pandemic, meron pang ano. Hanggang alas 6 lang pala sila guys. So, sa Along Bilyonggo. Diba? Sa Bilyonggo. Yan. Kumpleto sila gamit guys eh. Mga pang-leg, mga dumbbell, pang-babae. Mayroon din silang cardio. Bike. Yan. Meron silang cardio. Yan. Yan guys, pang-cardio. Mayroon din silang treadmill. Yan guys, treadmill. Sa lahat, gwapo yung trainer. Oh, higit sa lahat guys, ang instructor dito, gwapo. Yan o. Para sa mga babae dyan. Madilim nga. Yan guys, yan siya. Hi. Hi guys. May kasama pa siya, itong pogi yung tago. Alright guys, dito lang muna ako, pauwi na ako, anong oras na? Alauna na guys, nag-umpisa ako alas 10. Alas 10 ako nag-umpisa, alauna. Okay guys, una na ako sa inyo ha. Kaway naman dyan, kaway. Yan. Medyo na guys. Okay, alright guys, take time. Bye bye.